Hi mga ka-studio, welcome back to my channel. So isang kakaibang kainan session po ito dahil today nagluto ako ng pansit canton na nilagyan ko ng iba't ibang klaseng pampasarap para lumibil up naman yung pansit canton natin mga ka-studio. So unang-una nilagyan ko siya ng bacon, saka mayroong itlog, hipon, squid balls at atay ng manok. At syempre mayroon din tayong pork caldereta. So bago ang lahat guys, shout out ko muna yung nag-sponsor nito, ang Abay Shoe Repair Shop. Located po siya sa Bunga, Kabukgayan, Biliran, Leyte. So maraming salamat po sir. Tsaka reminder pala, yung shout out natin, ilalagay ko na lang sa huli guys. So ayan, magsimula na po tayo. Hindi ko na patatagalin to mga studio. Kasi gutom na din ako. Sarap nito, na-excite na din ako. Kaya tara, sa mga hindi pa kumakain dyan, kain na po tayo, sabayan nyo na po ako. Kain na po mga ka-studio. Dito tayo magsimula sa pansit canton. Yan. Yung bacon guys. The best guys, ang sarap. Try naman natin to guys. Yung pork caldereta.
Ayan guys, grabe ang busog ko na guys. Hindi ko pala kayang ubusin to, ang dami. Pero hindi masayang to guys, ubusin ko pa rin to mamaya. Bilis siyang shoutout lang po ito mga studio. Shoutout po kay Miguel Silucia, Jaime Tago, Mamuri Kim Kinit, Gisa Ponce, Angeline Bilbao. At yung next na shoutout ko guys, mayroon silang mga sariling channel. Sana support din natin sila. 3D Gaming PH, Miss Kulit, Low Budget Mukbang na parang ASMR, Pinoy Ski OFW, at Jeros Almendras. So ayan po, salamat po sa support niyo guys. Under review na po yung channel ko. Sana po ma-approve tayo ni Lulu YT. So maraming salamat sa walang sawang pagsuporta. See you for my next mukbang adventure. Bye-bye.